Ang alamat ng sirena. Sabi ng matatanda, kung makikinig ka sa hampas ng alon sa dalampasigan, maririnig mo ang awit ng mga sirena, mga nilalang na kalahating tao, kalahating isda, na umiiyak sa ilalim ng buwan. Pero saan nga ba sila nagmula? Halina't pakinggan ang alamat ng unang sirena. Noong unang panahon, sa pinakailalim ng dagat, naninirahan ang isang makapangyarihang diwata, si Amaya, tagapangalaga ng alon, bagyo, at lahat ng buhay sa ilalim ng tubig. Tahimik ang dagat noon. Walang ibang tinig, kundi hampas ng alon at bulong ng hangin sa ibabaw. Ngunit may 3 siyang anak na babae, sina Lira, Mayumi, at Hara. Magaganda, mahinhin, pero labis ang pagkamausisa. Araw-araw silang lumulutang malapit sa hangganan ng dagat at lupa. Pinagmamasdan ang mga tao sa pampang, nagtatawanan, nagsasayawan, nagtatagpo sa apoy na nagbibigay liwanag at init na hindi nila maramdaman sa ilalim ng tubig. Hanggang isang gabi, habang mahimbing na natutulog ang kanilang ina, palihim silang umahon. Dahan-dahan silang lumakad sa buhangin. Unang beses nilang naramdaman ang malamig na simoy ng hangin at malamig na buhangin sa kanilang talampakan. Sa ilalim ng buwan, sumayaw sila sa dalampasigan na tila wala ng bukas. Ngunit hindi nila alam, may isang matandang mangingisda ang nakakita sa kanila. Sa halip na matakot, siya ay lumuhod at nagdasal, "Patawad mga diwata. Kung nasilip ko man ang inyong kagandahan, ako'y walang masamang intensyon." Naawa ang magkakapatid. Inalok nila ang matanda ng makislap na perlas mula sa kailaliman bilang kapalit ng kanyang katahimikan. Ngunit higit pa sa lihim na nakita ang kanilang kasalanan dahil nilabag nila ang batas ng kanilang ina. Pagbalik nila sa ilalim ng dagat, sinalubong sila ng galit at lungkot ni Amaya. Nilukob ng itim na ulap ang kanyang palasyo sa ilalim ng dagat. "Mga anak ko," singhal ng diwata, "pumili kayo, ang manatiling nilalang ng dagat o itakwil ang ating mundo para sa lupa. Ngunit sa paglabag ninyo sa ating batas, wala nang daan pabalik." Isinumpa ni Amaya ang 3. Hindi na sila magiging ganap na tao, hindi na rin ganap na isda. Mula noon, naging sirena sila. Magaganda, malungkot, laging umaawit sa gabi. Sabi ng matatanda, ang kanilang awit ay paalala. Paalala na ang bawat lihim, bawat paglabag ay may kabayaran. Hanggang ngayon, sinasabi ng mga mangingisda, kung makarinig ka ng awit ng sirena habang naglalayag, huwag mo itong sundin. Dahil sa gitna ng kanilang awit na kay lambing, naroon ang pagdurusa. At kung hindi ka mag-iingat, baka hilahin ka nila sa kalaliman. Kasama nilang maghintay sa ilalim ng malamig na dagat. Habang buhay, ang kalayaan ay may hangganan. Ang lihim na binabasag, may kapalit na hindi laging kayang akuin.